Awis pa niya. Nandito kami sa Dilamar din. Swimming pool, yan yung pool, spring. Yan yung view namin. Today is my birthday, kaya family bonding lang. Yan, kain-kain tayo. Ganda dito, guys. Yan.
Diyan guys, oh. Ito yung sa taas. May pang-adult doon. Ito yung pang-kids. Video, mani video. Slide na, slide. Sige, go! Slide, Lily. Dito yung sa taas, yun.